Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang aking online shop sa Shopee at sa TikTok, Mr. Queen PH. Meron po tayong mga power bracelets na ako mismo yung gumawa. So meron tayong mga bracelets for attracting money and abundance, mga pampaswerte. And then meron din tayong bracelets for protection, anti-evil eye, anti-inggit, and also for balancing your chakra. Meron din tayong bracelets for intuition, wisdom, courage, communication, clarity, and love. So lahat po ng ating bracelets ay meron ng kasamang pouch, instruction leaflet, and extra string. Ayan, meron din tayong mga intention oils and spell jar for prosperity and protection. So, lahat po ng items ay cleansed and intention set na siya specifically to the buyer. So, available to sa Shopee at sa TikTok shop. Link on the description. Thank you so much and happy shopping! Pisces, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong energy update for October 1 to 15, 2023. This is a general reading. Just take what resonates. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, you have the power to create your own reality. So gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. Okay, Pisces. October 1 to 15. What's up? You have the King of Wands. You're very creative energetic ngayong October. Seems like you have a lot of projects to do. Iba sa inyo, travels, exploration. You have the Five of Swords. This is about uh, competition. So, I feel like you are surrounded by competition. <laughs> Maaring maraming kumukompetensya sa'yo, sa business sa trabaho, sa career mo, mm -mm. but I feel like ano, unbothered ka, so parang you don't really care about that. feel like you are more focused on your own creativity. yung sarili mo. you also have the fool. this is about a new opportunity that you are stepping into. it's like a new experience. uh Halim baba ikaw ay matagal nang sa isang company and you you thought about starting your own business so it's a new exp new experience for you yung iba naman matagal ka na sa company na yan and then you are you lumi ka sa ibang company uh, and you are stepping into a new experience di ba mm -mm. And you are excited about it and I feel like you are ready to compete mm. You are ready. Let's see what is the King of Wands. Ano yung King of Wands. What is the King of Wands? You have the strength card, Leo energy. So some of you are adding my Leo placements kayo. This is confidence. I feel like you have so much confidence in you na hindi ka na bother sa mga challenges na pwede mong kaharapin at yung mga tao na pwedeng uh, i-challenge ka for your career, for your position, for your job. You have the Eight of Swords. I think you're coming out of your uh, comfort zone. Pwedeng dumating ka na dun sa point na hindi mo na pinapansin yung sinasabi ng iba tungkol sa iyo. Lalo na kung ito ay to discourage you. Mm -mm. Justice. Yes, you are bringing balance into your life. You are getting what you deserve. Kung baga, um, alam mo yung dinideserve mo and yun yung, yun yung kukunin mo. Okay? Sa so example, sa so trabaho, sa so career alam mo na hindi mo din deserve yung nakukuha mo sa trabaho mo, sa career mo. And then, lalabas ka doon, maghahanap ka ng opportunity na alam mo na din deserve mo. Na kung saan mas mabibigyan mo ng oras at panahon rin yung sarili mo, and at the same time, uh, nakapagtrabaho ka, and then meron ka rin oras at panahon sa mga mahal sa buhay mo. Yes, you are embracing change, Pisces. So, let's see your money, career, finances. Watch out. Mm. There are people na nakatingin sa mga ginagawa mo, sa mga kinikilos mo. Pwedeng may ibang mga nanggagaya sa'yo or pwedeng hinihintay ka na magkamali. mm, -mm but i feel like you're focusing on helping others sharing your skills and knowledge sa iba the people you are always with influence your future so i think you are going to be very careful sa mga taong makakasalamuha mo makakasama mo uh, hayaan mo na mag sa sa trabaho sa business o sa career and if you feel na hindi sila magandang Uh, example sa iyo or they're not inspiring enough I think iiwasan mo tong mga taong to Pay attention doon sa mga laging nakakontra no sa mga ideas mo lagi kang dine discourage um kasi sila yung ano sila yung actually secretly na gusto kang magfail okay So, kung sila wala silang pangarap, ikaw meron, di ba? So, focus on what you really want. You have the Queen of Swords. So, I feel like you are cutting off connections dito sa mga tao na to na sa trabaho na toxic kausap or parang wala nang ibang magandang advice na lumalabas sa taong yon or someone na doble kara, ganun, parang hindi mo maintindihan kung kakampay mo ba siya o hindi or secretly in competition with you. You have the tower card here. I feel like someone will be, um, ano, merong marireveal na katotohanan sa isang tao na merong hindi magandang intention sa'yo pagdating sa trabaho. And I also see you leaving a career or a job that you feel you are not fully compensated or you are not valued na hindi ka bina value mm -mm. You are going to explore other opportunities sa trabaho na kung saan mas meron kang freedom freedom to express yourself freedom to To relax I feel like you you want to be self-employed mm -mm. Or you have your own business hindi pong wala kang boss. Ang sarili mo, ang boss mo. So, sa love life, you have self-care, family, and unrequited. Okay. So, for you Pisces, you're going to focus on taking care of yourself, your family. Merong mga ano, merong kang kasing connections dito. Can be someone, can be anyone, no? Romantic friends, family, na you feel na hindi hindi nila natatapatan yung binibigay mo sa kanilang pag-aalaga, pagmamahal. Mm, mm Six of Wands, the King of Swords. I think um, you will try to connect with them. Pwedeng magkakaroon ng ano, open communication sa kanila. Uh, to just to say or to tell them how you feel. Mm -mm. At least aware sila kasi minsan, 'di ba? Lalo na sa family. Minsan um, hindi spoken language yung ano eh. Yung nagsasabihan ng, oh, I appreciate you, I care about you. Kanya-kanya ng love language. So, pwedeng uh, hindi lang sila meron kang family member na ina-expect mo na magpapakita ng love language sa'yo. Pero, iba sa ibang paraan niya yun ipinapakita. The hangman. I feel like, ano, you're going to reassess a connection, a relationship. Pwedeng romantic. Itinan mo kung is this relationship worth it? Kung worth it pa siya. Na-explore. Lalo na kung you are connecting with someone na uh, inconsistent. <laughs> Oo. So, forgiveness will set you free. You may be forgiving someone or yourself. What do you need to forgive yourself for? So, kung may mga missed opportunities ka or may mga bagay ka na nagawa in the past na hanggang ngayon, pakiramdam mo, uh, yan yung pumipigil sa'yo, of improving yourself, then it's time for you to forgive yourself. Kasi marami itong magagawang, magagandang bagay sa'yo. Kasi ito yung mag-open up ng new opportunities para sa'yo. Kasi wala ka ng limitations. Okay? So that is your reading, Pisces. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo. Mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe para lagi kayo updated sa ating mga readings. Thank you so much, Pisces. See you again.